Hi, mga ka-Ilocano niya si Dayo. Ay, si Da kami igado. Igado. Nagmati nga to, wait lang, pakita. Awanak yung balay. Dati kami balay ti pag-chat. Di kami balay da. Ah! Pag-module ko na dangam. Siko Anwet! Oh, she. Mang kamin. Bye-bye. Wala, tapimpos ko ito ni. Pumalaw ka na. Finish it ko, dirabi eh. Bye. Hello mga ka-Ilocano dadamagak. Na talaga Ilocano kayo. Anya aji hayop. Oo, hayop nga. Dumdumket itabagi nga agsususup ti dara nga sala maikat no na nabsugan. Awan, ask ko lang a comment mo. Bugnay kayo dyan. Bugnay. Nakamasnak pa lang gayo. Tinak ayan ti friend ko. Bugnay. Kayo? Rambutan ko rambutan man may dakikan nyo balay. Friends tanukan. Rambutan. Hi! Oshi! Hashi! Kayak tiyo! Oh! Hi mga ka-Ilocano sa ayun. Adda umay dito taga Flora. Nagbain garod ta. Tugtugonak lang tata EJ. EJ para kini wait. Ipakitak suda. Yan. Di ko mo. Tapos ata. So ayun. Adupay kadwada. Nagbain. Agtugtug. Nakalalas nakpahanak na. Ayun. Don't expect na maganda ako in person. Damok tatay. Handa ka amuta. Lumabas na nagsarting tagayam. Dakot. Masidag ni Lewin. Nagpa-picture na ate kasi. Ah, my goodness! Hi mga ka-Ilocano. Sisida ka kasi. Be so cool. Makan kayo. Isisidak siya. Kinchapsoy. Naman na ibuso. Sisida kay Baksi. Be so cool. Ay mga ka-Ilocano sa'yo no tagagataran kagayan ka. Wait lang, day pakita. Kilala niyo Suda, nag-feature na di Kalman. Kabagyak ata ni Jairus. Tapos ata ako kapin ni Bricks. Tapos han nga nag-feature gamin ni ading na ni Jairus. Ayan. Kilala niyo? Mamuyo taga Cagayanda. Oh, she. Mapalda. Jokes. How do you say rice in your language? I speak Arabic, so we say riz. Hi, I'm pure Ilocano. We call it inapoy. Naimaslaw kantisoy, kinmantika kinasen, kinusaan bagoong. Oh, wow, no. Ibigay siya ng motibo, yun pala ay di totoo. Ginawa ka lang pampalipas oras yan ang napala mo. Masyado kang umasa sa kagayan niya. Yung tuloy umiiyak ka na dahil namimiss mo siya. Huwag nang umasa, may iba na siya. Kaya next time dapat magdoble ingat ka. Oh shit. So, hi mga Ilocano, kakawin kami nagka-church. So, ayun, nabasbasan na naman tayo. No talaga, Ilocano kayo niya nakatoy. My goodness, nakalala ka. Buksan nyo lang. Oh my god. Oh, ata. Aji, nakan na Ilocano Oh, ata, talikod ko. Napumpuno danom. Kasi nagpigsa dito do talaga, dirabi. Nanagan na. Ita. Mabalin mags. Simula ti K or T. So, ayun. Comment mo! Hi, mga ka-Ilocano. Da nakita ti Facebook kami. Nakita ko Tagalog kulatan baka di mawatan sa balik. Conversation, iti babae, iti lalaki. Magjowa sila. Nakita ko yung conversation nila. And then sabi ng girl, nakita ko nagko-construction ka. Tapos may hahaha. Tapos sinabi pa niya, break na tayo, mahirap ka pala, sabi niya. Ako naman, shinare ko, kinaption ko, mas mabuti nga yung nagtratrabaho. At least alam niya kumita ng pera, masipag pa. Kesa naman sa patambay-tambay lang, anong napapala? Lagi pang humihingi kay mama niya. So, ayun girls, huwag kayong humanap ng mayaman. Dapat mas maganda yung dalawa kayong aangat.
yung sabay kayo. Tapos, wag nyo i-down or bulihin yung mga lalaking nagko-construction dahil para sa pamilya nila yun. Tsaka para sa'yo. Diba? Kung ang Ilocano nito ay irigasyon, bakit kayo naghiwalay ng jowa mong minahal mo ng ilang taon? Yay! Oshi! Yan ay mga ka-Ilocano. May ati ito tilikod ko. Ayan! Di pa hinog. Ampay nga na hinog. Ayan. Gugo at ayan. Yes, eat. Comment mo. Hi mga ka-Ilocano. Ada question ko. 71 plus 72. I-comment mo. So, ayun guys. Anak pinanganak. Anak pinamigat. Anak pinangamal daw. Mag-focus na talaga. Promise and promise. Tapos guys, tinagbabak English essay. Finita. Nag-focus na ka. Nag-focus na ka. Sorry na nakakipunay. Nag-focus na ko lang. Kanyang. Charot. Bye. Hello, manang ko. When nagpaiso nga Ilocana. Pure Ilocana. Try ko agkanta pero hanak nga nalaing agkanta. Nagrigaten ti kasasada kasken kat na masa